If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Turun, turun, turun. Hello guys, magtitinda na naman tayo ng turon ngayong hapon. So, samahan nyo ako ngayon guys sa Pinoy Rab Road Trip. So ngayon magtinda muna tayo ng turon. Yan, pasok tayo dito guys. Turon. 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 Ayun mga aso dito guys. Turun boss. Turun. Marami akong suki dito guys. Yan yung mga bahay nila. Yan. Kaso nagpa-relocate sila. Na-demolish. Wala na sila dito guys. Turon. Yan oh. Wala nang bahay. Turon. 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 Nag-vlog ako, nag-vlog. Ay! Hi, welcome to my vlog. Hindi ko nga nakita yung vlog mo. Pila ka oras mong vlog, pen? Isa lang ka oras yang di pa isa ko Wa anak ko video. Nya kani maghatag ko isa ka oras lang. Ay na lang na, dagdag sa kon. Pila ka ba og? Receive nga po. Daga nagkwarta oy. Kuyawan. Turun lang po. So yan ang kuan. Taji sang isa. Ano ni ubi? Ayaw lang ubi. Saging lang. 5. Sama na, so, koy! 5. So maya guys, pasok tayo ng opisina. Dito muna tayo sa Arroyo Golden Valley. So mag-ikot-ikot muna tayo dito guys. Ulit ako nida. Salamat Turon. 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 Ayun. Puro music. Turon.
Turon. Boss, turun boss. Turun. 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 Hindi ulang kami ma. Ano ako pagkaon ta ng mga paron niya ni ba? Ayun diri. Namang gudang wala na kita kita. Kana ako nang kaya paana ang namang kana ako nang muna. Ako na tong payag, payag. Ang malaya, ang 50 at 50. Kana mo iya, ang babaw iya. Dalawang saging. Ano niya? Ano na? Ay, pinay lang. Pinaypay. Ano pa meaning Kuan ka dyan? Kuan ka? Apilin na lang dahil toron isa. Ubi saging. Parang ubi. Yatag ano toron na isa. Jil, kuan Jil lang. Imo toron. Tulog ka. Tulog. Painti na lang. Turun. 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 Turun teh. Turun. Turun. Ayan. Turun. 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 Sana din naramdaman mo kahit na ako pagsubukan na ako sa katawan mo. Extra pangatawan na to baby, di ako takot makakita at di Turun. Turun. Pakapinan pa di vlog. Syaro di madato. So ano guys. Ganito kami dito guys. Lahat ginagawa. Oh. Turun. Turun. So sabi niya iba't ibang diskarte ng mga nagtitinda dito. Yan, nakita ko. Lamang ginagawa lang lahat. Turun. So, ganyan guys. Turun na te. Turun.
Turon. Ayun. Yung camera ko nag-iikot. Turon. Kasi konting galaw mo lang guys, iikot itong camera. Turon. May sarili siyang diskarte. Yan. Turon. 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 Ganito talaga pag may klase ang mingaw, walang batang naglalaro. Kasi lahat ng mga bata nag-aaral ngayong oras. So pag walang klase, may maraming bata dito na naglalaro. Pero ngayon wala. Kasi may klase. Turon. Turon. Turon boss, turon. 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 Yan. Tiningnan niya ako kung ano yung ginagawa ko. Turon boss. Hi, welcome to my vlog. Turon. But anyways, after so yung ginagawa nila kasi Turon. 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 Ayun, nahulog. Dali lang. Turun boss. Apo ka ng holder yan. Oh. Gamit na ito po anak lang. focus, hard yung focus. Kani. Di man. Turun. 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 Na. Turun. Ay, bibili ng OB guys. OB turun. Yan, pasok tayo dito. Yan. Okay.
akyat. Hi! Yuri? Oh, yan. Nag-vlog. Oh. Kita mo sa imong vlog ihang. Ala nga to safe. Turon. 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 Turun. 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 Pila? Tuha lang. Dua. Anak na. Dua. Opo, anak lang. Ay. Isa lang ni. Tajis man ang isa. Salamat. Turun. Turun. So, simple lang guys. Magsabi ka lang ng turun. So, pag ako talaga guys, wala nang arot-arot o charot-charot. Simple lang yung ko. Turun. Ganyan lang. Hi! Turun! Turun! Turun kayo dyan. O, turun kayo. Turun kayo dyan. Turun! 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 Ito na kuan. Na Ay, okay. na pinaypay, na ay ubi. Kanang humukla ko kay na kuan akong ipon na. So, ubi lang te. Oo. Na nakuha. Dalawa. Oo. Ano? Salamat. Dugay maliit ka. Oo, basa yung kahoy. So pag basa yung mo guys, matagal maluto yung turon. So hindi talaga ako gumagamit ng
charcoal o oling kasi mahal. Sobrang mahal talaga siya. Hi! Yan yung kasama ko guys, nag-ano siya ng hollow block. Sa bahay ko yan ha. Turon. Turon. Joke. Turon. Turon, turon. Hi. Turon. Oh. Ay, magpalit guys sila guys, magpalit. Sa Tagalog, bibili sila. In Bisaya, magpalit. Ano ba sa Tagalog yung magpalit? Magpalit ng damit? Magpalit ng damit o sa Bisaya, magpalit, bibili. Di, bakal. Magbakal ko sang turon. Sa ano na. Naman, di ka mo ito nga mo ko na. Naino ba? Yan na. Kuha ng buteng. Ako na papa na kong amo. Ano ba? Hi. Tagoy, kuha nito. Turon. Turon. Buwa kayo kamuligya ba? Papapo. Na, urot na. Ay, yakuton pa ni mo. Grabe. Isa ka building nga gidala. Turon. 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 Turun bos. Turun. Tagjis. Langit ang angkol. Say, kuha niya kon. Say, kuha niya mo. Palo ka na mo. Kani. Mone? Pinoy rap. Asa man eh? Kine? Pinoy rap. Ang Facebook mo? Sa ako lang nga, sa YouTube. Sa YouTube ka? Sa Facebook po na mo Facebook. Sunod na. Pinoy rap YouTube. Dito yung rap. Hello guys. Kailan na kon? Tagjis. Bili kami ng saging guys. Gutom na gutom. Kaya itong driver na, no? Iba ito, i-upload rin mo ito, i-upload. Oo. Pinay-pay? Wala naman siguro na ganito eh. Wala naman. Kalumat ya, kalumat bang bakit? Ito siya. Salamat. Turon. Turon. Turon ma'am, turon.
Turon, boss. Turon. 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 Turon, boss. Turon. Oh, turon. Ilan, saging? Kajis ang isa. Ano po? Naiubi. Paano ka natin tapos? Sige, sige. Ah. Turon. Vlog. Turon. Turon, boss. Turon. Turon. So, ngayon guys, parang iniisip nila na ano, parang may hinuli dito. Turon. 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 Yan, hinuli yan guys. Turon. Turon. Kasi ngayong oras parang bawal kaya kang maglabas ng heavy equipment dito sa highway, kasi baka magkakaroon ng problema. Parang yata hindi nila alam na talagang ngayong oras bawal talaga muna ako. Turon. Ganyan talaga ang epekto pag tumigil ka na ng paninigarilyo. So, salamat naman at nakaya natin siyang tigil. Turon. Turon, ma'am. Turon. So, pasok tayo dito guys. Baka may bibili. Turon. Turon. Turon tayo, turon. Turon. Turon.
Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Turon. Ah, sige. Turon. Turon, boss. Turon. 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 Sir, mangata ko sticker sa Pinoy Rab. Kunay ba kay turo kayo ni mo ha. Ah, Kunay doha. salamat. Ano isa? Ah, isa pa. Turo kayo ni Salamat, boss. Salamat. Subscribe. Turon. Ay, shout out. Shout out. Turon. Sticker, boss. Ha? Sticker. Di, sticker ba? Okay, salamat, boss. Turon. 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 Turon.
Turon, boss. Turon. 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 Sige. Sticker, boss. Ang Pinoy Rab. Buwan eh. Oh, tamat. Sticker, boss. Sticker sa Pinoy Rab. Korta ni. Oh. Dapat na akong korta. Sorry sa umaga. Yung kapi naman ngayon. Salamat, boss. Mag-subscribe. Dapat ito kapin mo. Ilang, boss, kung maka-attend kita na ito yung mga libre ani. Karon sticker sa mga vlogger mo tabang man jud. Turon. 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 So ayun no guys, gusto nila na magbigay ng ano talaga kain, pera ba, ganun talaga ang tao guys. So, sige lang, tuloy pa rin tayo. Turon. Turon. Guys, pag mayaman na tayo guys, huwag talaga natin kalimutan na tumulong sa iba. Turon, ma'am, turon. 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 Okay. Turon. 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 Turon, ma'am. Turun, turun, bos. Turun. Turun. Ay, open. Na.
Naka-OB o nakaturot. Magapang sa gapon. Tulo ka ubi gapon. Sige lang kaya kinagawanan na ka ba sila? Ang pinahang basta puasa mo Turon. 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 Sing alan mo sa page boss. Ha? Sing alan mo sa page mo. Kain sa, Sticker be. sa YouTube. Pinoy Rap. Yang akong kuhan kay road trip. Pinoy Rap road trip. Nagbukas yung sticker tama yun. Sa nahutan ko tong gagmay sa jeep na lang po ning nabilin. Sa jeepney. Oh, pangatan. Salamat po, subscribe. Salamat. Turon. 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 Na isa. Ilagay ubi ya. Isa na lang gid eh. Inaubad saging. Saging. Ilagay na iya. Tagis ang isa. Ubi o kuan niya saging. Saging thank you. Anak ko ay ako isa. Gani pinay. Na. Kan Kasahod na kaya yan. kan si mana na ko kay ni taas man ako karon. Ang dati na ko 1.5. Yeah, pasan ko lang kan 2,000. Okay. Nagbaktas naman ko. Mo man ay bago nilang kan sa kapabaktason ko nila. Dati na isikad. Tanaw kamera. Ya kay mo ana man ang kamera muyog. Mo bakos na Ako baktas lang nila niya. Gihatag nila ni sa kuan ako ano. Kani. ka lang sponsor day ano yan. Mo ni siya ang nagkuhan ano.
Naghatag bang sticker niya. Mo ni. Wala siya. Pinoy Rab. Dali ako sa ilaha. Oh. Dagan po mo diri sa Davao. Ang isa kay musakay-sakay siya og jeep, manghatag og sticker. Dili to nagasayaw-sayaw. Dili. Usay gani na, usay diri po na sa sakwan. Magtambay. Itong babae nga naka-Pinoy Rab. Ingani gyapon niyang kuan. Gamit niya. Sa ilaha kang kuan YouTube channel kanila nga Oh. upload. Nay editor. Oh, na sila editor daan. Nasa na niya? Sa kuan magani sa mga jeep na ko ipanghatag. Sige, salamat. Turon. Turon, boss. Turon. Terus. Turun, bos, turun. Turun. Sabi, boss. Turun. Oh, vlog. Turun. Turun, bos, turun. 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 So, ingat tayo sa pag-video guys kasi yung iba nagagalit. Pero may iba naman gusto nila. Turun. Dito tayo. Turun. Oy, turun. Turun. Ay, turun deh. Ikaw, Job. Turun ko. Matinding pasuko. Labanan, Job eh. Ay. Ay. Ha? Nailayo pa din mong deliver ba, no? Oo. Ang sikat na lang nakuha ni Abot dire. Turun. Ubus na pala. Guys, question ay construction. So ayusin itong daan punta doon.
Yan ang presidente naming malakas. Yan si President Rodrigo Duterte. Yan o, pogi. Turon. Turon, urot na. So ngayon guys, naubos yung paninda natin. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo guys. So sayang guys, hindi kunti lang yung dala nating tinda. So bukas na lang. Sticker. Subscribers. Salamat. Salamat. So, yung dala natin sticker na lang, wala nang paninda. So, kung kailan din pag marami tayong dala guys, minsan maubos, minsan hindi. Pero sige lang, ganun talaga guys. Ngayon, konti lang yung dala natin, naubos. So ano bang dapat natin gawin guys? Magdala tayo ng konti at marami. So yung boses ko ngayon guys, nag-iba. Kasi gawa nung pagtigil natin sa pag-UUC. So, nag-iba talaga siya guys. Tapos may naramdaman din ako. Yung sakit ng sakit ng likod ko dati nawala. Kung hindi ko pa tinigil yung pagsisigarilyo guys, talagang masakit pa yung likod ko. Pero ngayon magaan na. Tapos naglalabasan na yung mga guys, mga malalapot na mga hindi ko na lang sasabihin kasi If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.